Pasensya na po, hindi ako nakapagpaalam agad. Baka po pwedeng dumito muna ang itay. Ang kapal naman ng mukha niyo, mag-ama. Ano akala niyo sa bahay ko? Relocation center? Hindi ako papayag! Ito, parang awan niyo na po. Wala pong magbabantay kay itay sa probinsya eh. Tantanan mo nga ako sa kadramahan niyo, mag-ama. Baka may dala pa yung sakit. Mahawa pa kami. Uwi na lang ako. Kaya ko naman sarili ko. Ay, dito ka lang. Ano nga sinasabi ko? Kadiri! Lumayas kayo. Tita, sige na lumayas naman po. Kayo. Tita, wala na po kami kayo. Doon. Lumayas kayo, tita. Anak? Halika nga siya. Ay! Ko! Lumayas kayo! Kamagi, anak! Tay! Lumayas kayo. Tita! Lumayas! Huwag niyo sasaktan. May karamdaman siya. Wala kang pakialam. Huwag kang sumusong sa usapan namin. Kaya lang kami napakatihin ng hintay. Pagbayaan mo na sila. Halika na. Pero... Hindi ka na. Hindi lang tayo mag-usap sa taas, ha? Halika na. Ah! Lalayas ka? O ipapupulis kita? Layas! Layas! Kadiri! Layas! Layas! Dali lang po! Pasensya ka na, ha? Kung wala ko sa tabi mo yung naging tao ka, buwisit kasi yung mag-ama na yun. May problema ba? Hindi dapat itinuturing na gano'n ng kapwa. Sa ating tribo, ang bawat isa ay may malasakit sa kapwa. Pero Machete... Gusto kong tulungan mo si Rosella at ang kanyang ama. Machete... Kung hindi mo sila tutulungan, ako ang tutulong sa kanila. Tita, hahatid ko lang po si itay sa labas. Siguraduhin mo lang, Rosella. Marami ka nang atraso sa akin at huwag mo nang dagdagan pa. Tita, hindi naman niyo po kayang bumiyahe mag-isa. Problema na niya yun. Matanda na yan eh. Pabayaan mo na lang ako. Mag-iingat na lang ako. Sige na. Sige na. Dami pang drama eh. Kayo lang naman naiiyak. Ano ba? Alis siya! Hindi siya alis. Ulitin mo nga ang sinabi mo. Ano hindi? Pinapayagan ko na siya tumira dito. Pero sa bodega siya matutulog. Are you kidding me? Eh, dagdag palamunin lang yan? Hindi libre ang pagtira niya dito. Pagtatrabahuan niya ni Rosella. Papayag po ako. Rosella? Basta makasama ko lang ang tatay ko. Maraming salamat, Ma Marla. Huwag ka sa akin magpasalamat. Kay Dakila ka magpasalamat dahil siya ang kiusap sa akin. Ano pa hinihintay niyo? Huwag niyo sayang ang oras ko. At kailan ka pa naging genie ni Machete para sundin ang lahat ng kahilingan niya, ha? Gusto ko lang matuwa sa akin si Machete. At ano naman ang kapalit ng katuwaan niya sa'yo? Init ang pamamahal. Kakainit ka ng ulo. Ayusin ko na lang to, ha, para komportable kayo. Tapos kukunin ko yung kudyon ko para meron kayong higaan. Hindi ka dapat pumayag sa gusto ni Marla. Makatay, ayaw niyo ba akong makasama dito? Nahigyan mo na naman siya ng pagkakataong pagmalupitan ka. Yan ang hindi ko gusto. Ay... Kahit ano naman pagpapahirap gawin nila sa akin, kahit anong pananakit ang gusto nilang gawin sa akin, tatanggapin ko ng buong puso yun. Basta magkasama tayo. Ha? Basta hindi na tayo paghihiwalay. Wala ba akong premyo? Premyo? Oo. Premyo. Then timpala. Yung kabayaran. Salamat, Marla. Ang pagtulong sa kapwa ay katangian ng ating tribo.
Hindi sana mawala to sa iyong puso. Ay, kapatid ako. Sinagawa mo. Alam mo kasi kung bakit? Bakit? Ikaw na talaga, Rosella, ang may pinaka nakakapatid na hair sa Asia. Isipin mo, si Dax pa ang nag-effort on your behalf na ipaalam ka kay Ma'am Marla na dito muna kayo manatili ng iyong father. Diba? Oo nga eh. Alam mo, hindi ko akalaing gagawin niya yun para sa amin. Nakakatuwa. Talaga? Bakit? Wala. Hindi ko alam. Kasi, kakaiba siya eh. Alam mo yun? Matapang. Parang di siya papahuli ng buhay. Pero, yung kilos niya, parang bata. Yung pagka-inosente. Parang hindi niya alam kung ano mga ginagawa niya dito. Parang galing siya ibang mundo. No, napansin mo? Ha? Kaya nakakatuwa. Crush mo siya? Hindi, ano ka ba? Hinahangaan ko lang yung ugali niya. Talaga. Ano pa ba yung nais? Ikaw. Ma! Ano ka ba? Sana bigyan mo kami ng konting privacy ni Nachete. Ano? Magpapauto ka na naman sa estatwang yan? Ano ka ba? Matalino ka naman. You're a talented woman. Bakit ka napapasunod ng taong kahoy na yan, ha? Mahal ko si Machete. Gagawin ko lahat para lang mapasaya siya. Speaking of ducks, andito pa ba siya sa house? Siguro, nandyan pa siya. Nakita ko sila pumasok ni Ma'am Marla kanina sa loob eh. Ay! Hindi kaya nag-live-in na ang dalawa? Hindi nagsasama na sila ni Marla Rosero? Alam mo, kahit anong gusto nilang gawin sa buhay nila, wala na tayong pakailam doon, okay? Matatanda na sila. Nagsiselos ka ba? Hindi, ba't ako nagsiselos? Wala mo kang gusto kay Dahila. Wow! Tulak ng bibig. Kabig ng dibdib. Wow, kabig. Kabig. Sa kotse, yung kabig. Rosella? Dahila, nandiyan ka pala. Nakaka-istorbo ba ako sa inyong dalawa? Ay, naku, hindi, Dax! Okay lang! Paki-jamming ka lang sa amin! Ano yun? Ah, hindi, wala yun. Dakila, gusto ko palang magpasalamat sa'yo para sa ginawa mo sa amin ni Itay. Nabanggit kasi ni Ma'am Marla na ikaw daw nagpaalam na dito muna kami. Maraming salamat. Walang alaman yung Rosella. Dapat lang tulungan ang sino man nangangailangan. Yes! Yes, period. Dakila? Bakit bigla kang umalis? Baka kasi kailangan niya mag-usap mag-ina. Kaya iniwan ko na muna kaya pansamantala. Pagpasensya lang ni nanay ko. Ganun lang talaga siya. Kaya dito. Hindi ako matatahimik hanggat hindi ko natutuklasan ang lihim ng pagkatao ko. Hello, Detective. Meron akong gustong ipa-imbestiga sa'yo. Hindi pwedeng wala ang machete. It's the highlight of the exhibit. Ako na bahala kay Marla. Basta, we need the machete statue. Off limits dito. Bakit ka pumayag? Ang tataka ako sa linya ni Mang Dimina. Malapit kong gumabi. Bakit? Ano meron sa gabi? Ladies and gentlemen, the creator of the machete statue, Marla Lucera.